Magandang araw mga kachika. Today's video ay magluluto tayo ng native na manok with ubad and munggo. Aga pa ay pinakuha ko ng ubad ng saging doon sa kagubatan. Hihiwain ko ng ubad. Babalatan ko muna siya kasi hindi natin kailangan yung makapal na balat sa labas. Ang sa loob lang yung kailangan natin. Mga kachika, pag magluluto kami ng ganito ubad, ito tawag sa amin sa Iloilo, no? Ito, after mo siya ng hiwa, may mga ganun siya o may mga, ayan, mga parang ano siya, kunin mo siya. Ganyan, oh. May mga dahon na kunin mo siya ganito, oh. Ayan, kunin mo siya, tapos ganyan mo siya. Ayan, ayan. Kung paano maglinis ng ubad ng saging. Yan na natin siya ng asin at kumus-kumuson, yung paghalo-haloin ba't durug-durugin. Pigain naman natin kasi yung katas niya ay medyo mapakla siya, kaya dapat kunin natin yung katas ng ubad ng saging. Lilinisin ko muna ang ating native na manok. Dapat lilinisin natin ng maigi para makuha yung mga langsa, yung mga ibang mga kumakapit na mga dumi. So, ayan na mga kachika, mag-start na tayo ng paghiwa ng ating native na manok para makakain na din tayo. Duruduran. Duruduran. Abi, binangon mo? Daragi binangon?
Daragi binangon. Binangon mo anay. Kahabol ka. Hindi ka na ay. Diba ka? Hindi, yan eh. Tangan natin mga ayos na pan, para hindi masulog. No? Right down. Tangan mo tayo. No? Ano yun? Ano yun? Be careful when you're going too far. Mga kachika, luto na ang ating native na manok na may ubad at mugo. Subscribe to my YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page.